Magandang umaga mga kabayan at sa mga kababayan nating OFW. Kumusta ko yung lahat yan? Magandang araw po sa ating lahat. Araw po ng Sabado, September 11 ba? Welcome muli sa aking YouTube channel. Ako ay muling humingi ng suporta sa inyong lahat, sa aking mga kababayan at sa mga lahat ng mga OFW. Pasuportahan po sa aking YouTube channel. Abutin po natin 100k subscriber. Sana suportahan niyo po ako. Ito may gagawin po tayong radiator. Radiator na plastic. Ito kabayan, mga kabayan. Ito yung sinasabi yung nakarang mga video ko na masilang gawin kasi plastic ito. Hindi maiwasan talaga pag kiniklit ito ng bicycle sa bayan, nababasag itong takip. Doble ingat tayo pag tayo gumagawa ng ganito kabayan. Nakaklip lang kasi yan. Pagbalik yan, i-press ng bicycle. Gusto nyo pala mga magpagawa kabayan sa dito sa akin, dito lang ito matatagpuan sa tabing kalsada lang dito kabayan, Ilos-Kurod, Kalawaan, Pasig. Itong radiator shop namin. Kabayan, umpisa na natin buksan. Saka shoutout nga pala kay Buboy. Mechanic po yun dyan sa may talyer po yun dyan sa Bayo Tipas. Siya po nagdala nito, Buboy. Shout out sa'yo. Ito lang mga kabayan ginagamit ko pambukas. Abutin po natin ng 1k subscriber. Hindi kabayan, pwede na lagyan natin tubig. Iliktis na natin kung wala siyang tulong. Maliit lang siya, manipis. Ayan, may tumulo.
Ito yung binuksan natin. Okay na mga kabayan. Yung mga kabayan, tapos na natin itong gawin ulit dito. Pupunin ko na mayari na. Subscribe na lang yung aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong mga kabayan at sa mga OFW. Muli po, pasubscribe na lang, pasuporta po sa aking YouTube channel. Hanggang dito na po mga kabayan ang aking video. Hanggang sunod na aking mga upload. Suportahan nyo lagi mga kabayan. Bye-bye.